ka. Pati ko! Padakan may! Andyan ba kami eh? Namin! Andyan ba Kunting, kami? kunting! Dili premier eh. Oh? Panapi ka. Ano saan eh? Ako ano? Nag-imog content niya. Hala, may pabuhatan ka! Ipabuhatan sa mga bata! Yung premier na to! Ano? Ano? Ano ka rin? Kaya asam tayo mong pala kuhan gay? Dipalitan naman mga nisa. Gudang ka pa. Diyan, ang papa niya. Hindi ka makakan. Sakto na ka nisa. Ay, mga bibigat. Ang saan yun? Kaya ba ka eh? Naray. Tuyo kilo ako. Uy! Kaya sa ganyan. Dagaan na kayo Hindi pala. to na na yung... Sige na! Dili kayo ng rainbow. Dagaan na kayo pala na. Igot tas beta daw niya usap kayo. Paano? Kalawin akong bukuhin eh. Lamok. Ano ba? Ano? Iba. Sugtong na ba? Saka ka, dakan naman. Padakan eh, kaya premium. Yan, saan mo ka naran? Ano ka sa? Igupon? Ang saan, pormahon ka na eh? Oh, hindi. Sakto kaya ako na. Ito ba? Ngete ha. Na. Bate kaya yan eh. Kagamay sa kamama! Uy, wak ka bali na? Hindi na naman. Laan ko ganyan. Dali, ni. Gusto na. Gamit electric pa na. Ano ba suyo? Ah, bati. Adi, kaya ba ako eh? Porma mo yung plat. Oo nga, isip tuyog na. Uy, ipaburo ka na, kaya bugahay na. Nausal mo kagasigi ka naman. Bate kaya porma ako? Hala, parang naipuslo ka po na, giahak ka biyan niya eh. Tangkal yan. Tira. Kasi ko lang yung mga blue. Yan, inis. Mura, nasawa mo na tumuin mo, Mark. Mama mo bansay kaya lang yan lagi. Sige, magdoon mama na. Kung hindi palit siya, nagay-sigil-sigil at sila. Dili na mo! May, lagi mama, sige, nagmama na. Siglo. Dili na ko mabutakla. Initakla ni mo. Uy, ito yun. Kung ano yun, ano yun? Pagitabang mo, pagitabang mo. Dili ba? Ikaw na pag-ibot. Hindi ate, hindi. Uy, na. Wala. Iba niya. Kaya ka mga mawin, nana. Madili na ka magamit ng inana. So, Anak, ay. Patay na. Wala. Nana. What? Ah! Huwag mo nga dito eh. Wah, ano na? Wala, isa pa dito. Ah, ano ba? Huyong pa ba? Ay, pagpatagang takla lang na rainbow, kay dili na lang mauli. Ay, Arit mo? ako na rin, ano yung technique na rin? Ah, tinapilapan ni mama. Tinapilapan ni mama. Tingnan mo na kung muslot. pilapan. Uy, mas supot na din. Ay, nag-supot ka din na makuha. Awa ko mama. Tinapilapan mo. Kiudo. Lutuos ka mama! Parang muda ko itong bangag. Pilapan mata. Asa na din. Gusto ako. Asa na ko, ana. Butang ito Ang sa sagaran, asa rainbow din. Ana, ate, kanamay. Ano, baka nang kidnap-kidlap. No, di rainbow din. Sa dinaan din. Naklaan ko na rin mo. Hala, we, murag ikag yung makahatta ka niyo. Di na mo liam sa nere. Ah, kasa na yun eh. Gusto to ko. Kung boso. Kung siya rainbow ka sa puting mo. Kailangan may color ba? Di ba ang rainbow, lalay color? Ah, basta ko na po, di ba ba? Kaya mo. Di ko na kreative mo yung usa kataklaan na niyo. Basta yung may hangin. Huwag lagi bangan ako ay. Asa na siya? Oh my God! Oh my God! Oh my God! Pero wala to kayo. Oh my God! Ako ah! Oh no! Hindi ka ba yan? Ano to rainbow to? Ay, buhay pa ba sa rainbow? Ano, hindi mo na. Di lagi naman. Dali ba bangan ba sa rainbow? Nipis kayo siya ba? Ikaw, eh? Hindi ka. Kaya
Ayan, pangit ito. Iyakan. Okay, nagibustot ako ba? Ablo ka katol. Nagibustot ako ay. Bati kayo. Gamay-gamay na ka naman nang. Uya tayo. Sakal ko na rin. Pwede ka. Galing siya na ginawa. Ah, pera eh. Tawag bungkus kayo. Panapi siya mag-ibig. Bungkus gibo. Gibo muna ito ito. Kakasin mo na ko. Dili ay mo may dako may. Dili ay mo. Bulat. Ah, tantagangin. Kana saan ka nag-contest? Mao lagi nang Pero sa- kang oras. Pero sa unang-unang. Hala! Ay gamay na na. Di pa ako yung ate. Awan ada on sa mo. Ano bukat niya ka? Buslot. Rainbow Amin kayo. tayo. Bangon ako. Kita sa kone. Let's say pa. Ayaw si katawasan. Tulain. Ay kita makatawa. Pabot. Murin ko, butan sa may ko sa hangin yun. Basta, ayaw. Tayo. Ayaw. Tayo. Magsakon mo tayo ron. May putra rin. Di na. Pamit Borges. Kaka na combine mo, diba? Bisa, doon na. Salita. Okay, wala na dito. Di Hindi ka na na. sige mo nga basta magkapilit na di na magkuha. Maon dyan ba ka nagtaklaan mo, hinahinay siya, buhay palit siya ka. Sa unay ko na, di gumod, pagpakon. Mo papulgam. Buhay na, buhay. Wait. Patay. Na. Gusto mo ba yun? Ready ka? Bang! Tumas din na ako ha. Di, pada kay mama. Pada kay mama. Pada kay mama, pada kay mama. Pada kay mama kana. Sige, pada kami yun. Asa naman ito? Magkuntaglaan na. Di ama direct. Gabusot ba? Gabusot ra. Awan, awas ba ko ah. Di na taglaan. Ayaw ko. Mama. Bugtag. Wow. Gusto nila magpa-preview guys. Ilang minutes? 1,000? Kuan lang, 10 minutes lang. 10 minutes? Ikaw ma-apil ka? Kaya 10 minutes. Oh, 5. Pangorta, res mama. Cash tirada. Daog na daan. 5 minutes? 500, 500. Apil si mama, apil si mama. Kaya paraling ka. Alim, kaya paraling ka mo. 500 ha? Tungak ko na. Kapil ko kay. Apil yan. Kaya paraling ka. Sige, 500, 500. Ano pa? Ikaw win. Dili ka win. Uy, siguro ikin na. Sige, sige. Obya ka nito. Uy, win sa... Bubo yun. Bungan ni mama oh. Yaw mo ka. Cash lagi. Ulog na yan. Wala na sa'yo. Mo din di mo bibin. Napo, uy. Sige ha, magsugod na. Tapos Gusto sa rin mga makik- nagkuhan naman mo. Hindi naman inanay. Kading tinay mo pa. Kamu Sige, sungkot ha? ko ba? Diyan na to dahil. Exacto. Wala yung tikpan. Pag nga. 500 na, 500 na. Lipay ka siya. Tingnan mo siya daw. Alin pa yung kasi niya, siya ragod premium. Oo, ganit. Kabalang ka. Easy 20. Si Bay, tiniling ka wala. Plastic balloon challenge. Oh, ikita na ka na. Play! Okay, sama. Guys, plastic balloon challenge. Ang timer, ikaw ang timer dan. 5 minutes, 10 minutes. Wait sa, wait sa. 5 na to? 5 minutes? Wait sa, wait sa. Ignan ko kung ready na mo ha.
Kung sino pinakamalaki sa 5 after na 5 minutes, ano, mananalo na 500. Oh. Pero ako talo kasi ako magbabayad ng panalo. Okay na? Te, apil ka, te. Depende sa teknik ha. Sige, ready na? Naway, Jud. Sige, ha, isa ha. Ayos, ayos ah. Sige na, ready na. Sige na, ready na ka. Ready na Wala kami? kamu mo itong kiso tumoy. Ito na niya. Ito ang teknik ko. Iyan naman ang kiluan. Okay, mamo. Ah, ginawa. Gila, gila. Ginawa mo lang. May buwang na luwa. May sapa na yan, luwa. Mauna na. Ipakita. Bisag mauna na. Ang ginakal. Wala ko ito. Pero ang mama. Kalma lang kayo. Kalma lang. Ha? Ginawa ni mo mo. Dili ay. Men. Nakuha na mo. Ang sobra ni Mark ako bikuha. Guys, plastic balloon challenge. Ang timer eh, ikaw ang timer dan. Plastic balloon challenge. Ang timer eh, ikaw ang timer dan. 5 minutes, 10 minutes. Ah, dala ay eh. Pag-edit. Utaw eh. Uy, wag lang. Pandala rin, pandala ka to. Okay, paredanan ng mama. Paredanan ng mama. Tigsamis buwa. Ibu ko. Daghan pa kayo. Nadapa nila daw. Apas, daghan pa kayo ni Ibu ko. Magtanaw ko. Ayan na may lahat ko. Sige na, ready? Ay, teka, wala tumuya ko. Lain na kayo. Dahil ba na Wait up. Ready ha? 5 minutes. Isa, isa. 5 minutes. 1, 2, 3, go. Ginaganda na. Ay, katawa eh. Paling ko na si Win. Ay, tari Win. Tutoy. Tayo na. Gusto mo kin, panapikin hindi ka tao. Butang mo. Ay, padre na rin. Balik na mong dako. Dahil sa kapag ka pa. Gigaba ka pa. Nandiyan pa mo. Stone. 4 minutes. Didi may minutes eh. Makahurot sa lighangin eh. Ikaw din rin. Bes ginawa Mario na. Hanggang na. Tugasan. Grabe sa dagugot. 3 minutes and 30 seconds. Papuapan. Na may electric fan. Alawan ah. 100 dong. Hindi, bisa na. Okay, wala. Wala ko na sa time. Taas ko na. Nakumus ko mo. Lumurog pa mo. Pas lagi mo ito. Lala. Istek. 2 minutes and 30 seconds. Dapat semua eh. Sabi, ate ka sana. Buwag eh. Buksan mo eh. Ang kaway ko tayo. Ala, 1 minute and 50 seconds. Ada itu hati happy gitu ya baru kayak banyak film udah takut ada kayak. Ayo. Garga pa daw. Basta giduha sa na niya. Uy. Aguroy, asa na ning bangak ani. Ah! Oh, Dekat ada glawa ya. Mura nang nagbini mo daw. Oh, sana mo eh. Tiga ay. Buslo tayo lagi nih. Kitsula. Kamaya ka Ada ba? si Otin mana 5 minutes na. Mana? Wala ba?
Kalmar ni Modas. 30 seconds! Oh, sumakya juga. Kaya, ay, nagiliw, Kel. Ikikinakan, Kel. Ay, nagiliw, Kel. Ikikinakan. Sabaan ni Boy. Ay, nagiliw, Boy. Uy, agit na! 19 seconds na lang! Panitera ni kurma, ha? Hindi pa na kanina tayo kurma. Panitera ng kurma. Hanapin na kayo. Tapos tinipilin. Mana? Uy, wala na eh! Ala ka, uy! Pinakabat ko! Ala, kamiruin ba naman ko? Uy, ano ba? Ang ako ang magaling. Nakuha na. Kami, mo pinakabat ko eh! Palit na yan ng mga ate, oh. Dali, kami, uy! Ay, sikit na lang, sikit. Ay, ito na, wala. Pero, awas na dama. Awan mo! Wala, wala. Ipakita dito. Koa. Ayaw, hindi mo chikit, Kel. Sino pinakamalaki? Hindi mo maklaro. Kawiwin, uy! Okay, kawiwin eh. Napang ko na yung burot na rin. Dapat ko sa tulong ng ate. Ituyo ko natin. Pares-parehas ra. Linis Lisod ka. kayo. Ate. Lisod. Lingin di ako asa. Wa na mo natakla eh dito. Ayaw. Ako kitaklaan na rin. Ako kay ate na. Limpyo di kayo. Limpyo kayo, ano. Karing ako, nagigabagabaan. Ako, puro ako liso. Manikas mo sa mama good. Katawa, pag-una. Mura ng mangga ko. Ako nagliso. Murang bin. Ang tanawa na kung nagikuhaan ninyo, kanina ang pamisod. Oh, nito to sa kate gigamay ba nga ba niya? Sakto giga yung legs ba? Dili ko sa kanya. Mga inayo na Limpyo kayo. Siya daw, Wiwin. Ah, nakuha na eh. Kuyos eh. Daw gawin. Kana daw. Dako kay mo nga. Niyo, apoy. Kuyos na. Wala ko malawasan na eh. Tungod sa amin. Wa sa kay rin buka ate nimo. Boto, yun sa kananya pagbuat, kurma. Dili ka nang po nagtakla. Nagka-tape nowhere ka? Dili ba ka ng kurma? Sa kurma, na dirigot. Blower daw. Pero hindi mo sige chikit eh. Takla mo. Dili na. Dili. Kung imong puyo kurma, iba mo buak mo dito. Ano po? Bawa ni teknik ang mga pila-pila. Hindi ba? Hinahina yun. Pero ako may pinarin doon. Panood ng mga bata, rilingaw kay Gatiso na balog. Ay, man, magpilit mas ka ate nimo. Yung hindi ito kay Kado, dako na kayo. Kawiwin ganun, no! Palapi na sa kayo. Ingat kayo. Tako na yung kawiwin eh. Ulo, napilit pag yun. Nakwas rin boss ng Wiwin din na pita. Kahit tungkol mo na sa live. Tungod din na sulta. Wa na kay Rainbow eh. Una kayo kay steady rin yung kabang. Hiyo pala kasi hinahigid ba? Dahil kaya ako laway malugwa. Alam mo kung yun ang laway na natin eh. Nakuha na kayo. Dako na kayo nakawiwin eh. Dako kay mo ha eh. Dako sige mo ate. Okay. Paris. Nung gidak ang ganiya. Hindi lagi maklaro kay kang Wiwin. Kaya na yung buro-buro. Kamu lagi ng Wiwin with danto kayo. Nagbubaan mo nga. Nakugay ba nga di mo nga? Mga ganit. Pasugon na ako nagtakla. Paliguro ba? Ah, tayo, kapoy ka ginawasan. Di ka kung gusto ka Wiwin. Na! Kamama. Kaya may kamama. Hindi. Nangilan pa. Huwag ka juga kulong. Wala ko, may nagbitay ko kung na may ito. Ginasama na mo. Siya pa, wala na ko ang dali. Dali ano nila kabantay. Mugo, ano, yung mga nana naman pag dito mo ako. Nagbitay mo ako. Ang kamar to blow na garay. Kung nalagyan na yung kulong, ito mo yung mag-iunsa. Di di may sago nun. Unsang mo. Kiluwaan. Abi mo naman yung teknik kaya. Grabe si Blue ano. Sa banda ng lagos ba? Why? Bawal ng gili mo din. Asam tong kamama ganyan mo, dako. Asam to. Wala na, butol. Mani? Ah, mas dako nila na. Dako na natin. Dako na. Ako na eh. Na wala kayo ikuan ba? Garas ba? Way galos ba? Kani insam ni. Wala na. Para mo siya Pilit tam lagi ni. Ah, ang mao na kamarlog. Yung kuha na. Bata payas. Tabang ni Marlon, ibang Marlon. Tara, tara, tara. Let the weak say I am strong. Ikaw na eh. Sige. Lagi din. Kapoy gisa. Gawin mo kayo.
Gamay dito yun. May bang kuanong dito, tagla-tagla dito, dali ko yung dako. Ayan. Maganaw na tag mga duwa. Dutch mill akong gamiton. Kanalag ako kay sa. Oo, sa Ay, Stigi daw. nagbungag, bangag. Stigi daw, Dahil ako Dutch na kuwan. mill. Stigi daw, Dutch mill. Basta gid. Dutch mill, Dutch mill. Basta ko pa mo gunay atong anak, ang takla. Kaysa anak. Dili ba, Dutch mill una ba? Mo butangan ba? Mo yung blower ba? Blower. Boto dito. Ay, gusto mo putin. Isa. Hindi ko tayo. May sana din gipalit. Magkamama, kita hindi na dyan. Pareho ko ba ako sa kamera, be? Siya ang Ah,